Pagbaba? Wow, ah. Kain tas uwi. Charot. Paano yun? Paano yun? Tara na! Na. Hey. So, bye-bye. Yung cottage. Abulin yung tsinelas! Huwag kang pakagutin! Gagyan! Layo na! Go! Go! Tinatago niya yung sarili niyo. Dito pa, oh. Sunscreen ba yan? Uy, ginawa mo naman lotion. Uy, wag niyo naman ubusin. Bato. Ay, huwag mo na isama yan sa vlog mo. Bigyan mo naman ako ng kahihiyan. Ay, ganyan ang itsura mo, gago. Uy, tama na ba na tayo na? Ginawa facial wash. Kasi naman yung ginawa niyo ng facial wash yung ano. Ano ko din? It's a good product, guys. Ubus. Well, may I see your face? Tingin. Last na. Wow, marunong na mag-floating! Wow! Pa-picture da! Video me. Kay Donatic. One, two, three, go.
was that? Ay, ano ba? Oh, video to. Oo. Yan. Mama? Nangyari sa atin yan. Ang ganda ng spacing ng bahay dito din. Dito tayo sa ano, sa busong kapatid nila mama mo. Magrenta ka. Tara, picture tayo. Yeah. Si Tutoy nasan na? Kakay! Naliligo na agad kayo. Mga ano pala to, may mga whale pala dito. Ano ito yung mga dolphin? Dolphin. Wow, swimmerist. Ano yun, ma? Layo ah. Ah, sa lalim. Ay, wow, commercial. Commercial yarn. Food trip is like... Paano ka na wala kakuha ng kutsara? Ito, meron ko tsara. Wow, treasure hunting. Kung magulog ako din. At ayun na nga, namumula na ako. Sa ate mo, hindi kasama. Ay, may coupon to. Okay, sige. Kasi suklian kasi. Kailangan niyo po ba ba? Oo. Or pwede po siya, ano nga? May sound effect. Isa pa. Isa may sabay. Wala nga sana all. Sarap. Sarap. Isa pa. Sarap. Wow. Wow. Tama.
na lang dito? Oo, gusto niya dito. Dito ka na lang. Pag naman ito, Jason, ito mag-aan. Uy, siyempre. Mag-aan. Diyan ka daw. Ayaw mo eh. Ayaw mo may ante. Ayaw mo eh. Home na. Una, bago ba rin? Ayaw mo eh. Dadalan daw kasi. Malatan mo na. Tapos ilagay mo si babaw yung bag. Sa taas pa. Awa. Pumalit na sa dragon sa awa. Pumalit na. Uy, ang ganda. Ang ganda. Ang lakas na ng ulan. Mukha naman ang basa ng sisiyo pala. Basang-basa yung buhok ko. Teka lang. Sa airport na kami. Pasalo. Wala, ito gusto ko na ito. Ito. Cheese tart. Magkano? 150. 45. Pero ito, sa? Oo. Ano kang pera? Di accept Gcash po. Ito. Mga ganito na lang. Bili ka na para sa rep. Ay, maraming Pepsi dito. Rep, ito ma'am. Yes! Nandun sa maleta ko. Ito yung maleta ko. Te, bangat nga! Okay na ba, be? Meron pa. Lagay ko na lang dito. Sara! Nagbablog ako. Bag ko. Wait, help me naman! Sorry. Lagay mo dito. Kasi. Wala siya. Isa pa pong lugaw. Isang wala yan. Ano ate? Alam mo yung issue? Lalagay sa taas. Itan, palit na yung tatay. Halika dito kay tatay. Itan. Saan? Excited ka na, Kai? Wow, si seatbelt. Siya na nag-aasikaso ng seatbelt niya, te. Lift top of bubble of life vests from the aircraft constitutes theft and
is punishable by law. You immediately grab the mask and pull it towards you. Put it Remove your face mask and put it on your mask.